Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Buy Tapang versus Boy Ungas, mga kaakibat na galawan at estratehiya na dapat mong malaman bago maganap ang kinaabangang bakbakan. Ito ba ang mala-orthodox na suntok ng ating idol na si Buy Tapang? O di kaya naman ang mala-machine gun na suntok at pang-endless battle strategy ng ating idol na si Boy Ungas? Kaya kung nais mong malaman ang mga tinatagong estratehiya ng ating idol, ay inaanyayahan kitang tapusin ng video na ito. Dahil pag natapos mo ito ay ikaw mismo ang makapagsasabing may nanalo na. Kaya ano pang inaantay nyo? Sabay-sabay nating alamin ang comparison strategy na itinatago at madalas gamitin ng ating idolo. Pero bago yan, shoutout muna tayo sa mga walang sawang manonood ng Mark Anthony TV. Shoutout kay Dazvlog TV, Romar Banico, Kidlat TV from Saudi Arabia, Marvin Dicon, Karisma Daraba, Kabunal Vlog, Hobbit02 Official Channel, Joel Knockout TV, at syempre ang mga kapwa kong reactioner na talagang namang solidong sumusuporta sa ating mga idol na si Jebitan Vlog, OFW Biahero, at Tonyos TV. Maraming salamat mga idol. Mabuhay kayo! Sa matagal na ating pag-aantay mga idol at panunood ng mga video ni Buy Tapang at Boy Ungas, ay tila hirap pa rin tayong piliin ang pinakamalakas at magaling sa kanilang dalawa. Talagang namang mahirap piliin at ipagkumpara ang dalawa dahil tunay ngang may kakaibang talento ang ating mga idolo. Pero dito sa ating mga video mga idol ay hihimay-himayin natin kung ano, paano at sino ang may tinatagong estratehiya na po pwedeng gamitin nila sa kanilang paghaharap sa The Battle of YouTuber. Simulan natin kay Buy Tapang. Paano nga ba si Buy Tapang humarap sa kanyang kalaban? Unang-una mga idol ay kalmado lang itong si Buy Tapang. May groove ang katawan habang kinikilatis ang kalaban. Nagbibigay ng pabugso-bugsong suntok na nagmula sa kanyang kaliwa. At pag nauto ang kalaban sa left jab na binibitawan ng ating idol na si Buy Tapang, ay saka naman itong magbibirada sa kanyang rumaragasang kanan ng ating idol na ipatatama sa open side ng kalaban. Ang kaliwang kabao ng ating idol ay may lakas to 60% at tatlong uri ng suntok ang ipinapagana niya dito. Isa na dito ang lift jab. Lilituhin niya ang kalaban kasabay ang left hook ng ating idol para pag masira ang depensa mo ay kasabay naman niyang bibitawan nito ang right uppercut. Kaya kung hindi ka makakailag ay sigurado akong isa ito sa mga magiging dahilan upang mapatumba si Boy Ungas. Samantala mga idol ay laging nakataas ang guard ni Buy Tapang dahil pinoprotektahan nito ang kanyang ulo na hindi matamaan ng ligaw at solidong suntok dahil alam niya mga idol pag natamaan ang ulo niya ay tiyak kong posibleng magpatumba at magpabago ng takbo at estratehiya ng laban. Dahil sinisira nito mga idol ang estratehiya na pinaplano mo para pabagsakin ng kalaban. Kaya kung mapapansin mo mga idol na laging nakataas ang braso ni Buy Tapang, ito ay estratehiya ng ating idol na si Buy Tapang para maingatan niya na matamaan ang kanyang ulo at masira ang plano na depensa mula sa kalaban. Kaya ganun na lamang ang posture na pinapakita ng ating idol. Kaya di bali ng matamaan sa tagiliran, wag lang sa kanyang ulo. Dahil tayo man mismo mga idol, pag ang ulo na natin ang natamaan ay nahihilo tayo at iba ang nagiging takbo ng ating plano. Yung tipong nanaisin mo na lang siguro na gumanti sa kalaban at makipagsabayan sa suntok. Kaya isa ito sa mga dapat pag-aralan ng ating idol kung papaano nga ba itong si Buy Tapang maging sa taas ng ring. Galaw-galaw ng katawan, grooving at footwork, pabugso-bugsong left jab, left hook at left uppercut. At kapag bumukas ang guard ng kalaban ay tiyak kong magbibitaw ito ng rumaragasang suntok at right hook na titirahin ang open na depensa ng kalaban na tiyak kong magpapatumba sa iyo. Samantala mga idol, si Boy Ungas naman ay may kakaibang estratehiya kung paano nito patutumbahin ng kalaban. Nakababa lang ang guard nito, sakto sa dibdib at may paurong sulong na footwork para kung makahanap ito ng tiyempo ay aabante na lang kasabay ang long super hook punch na didirektang tatama sa kanan na pisngi ng kalaban. Kasabay ang left and right hook na tatatak sa iyong isipan. Kung mapapansin natin mga idol ay nagbibigay itong si Boy Ungas ng lift jab sa kalaban. Ngunit imbis na sa mukha ng kalaban niya ibigay, sa taas nito ipinapakawala. Isa lang naman ito mga idol sa estratehiya ni Boy Ungas para ang mata ng kalaban ay mag-focus sa left jab na ipinapain nito at magkaroon ng tiyempo na bitawan ng right hook ng ating idol na si Boy Ungas. Well, napakahusay na ideya mga idol.
Samantala ay may kakaibang estratehiya naman din itong ating idol na si Buyungas. Kahit na hindi niya nakikita ng maayos ang kalaban, nagpapakawala pa rin ito ng suntok na hindi niya alam kung saan tatama. Kahit anong kalagayan niya, kahit na tinatamaan na siya ay may mga kasunog pa rin suntok itong si Buyungas. Natsachamba sa kalaban at di aakalaing magbibigay pala ng malaking pinsala. Itong si Buyungas ay lalong nagiinit sa laban kapag natatamaan ito. Yung tipong ang suntok mo ang magiging dahilan kung bakit ipapalabas niya ang natatagong lakas na magpapatumba sa iyo. Maging sino ka man, maging ano ka man, at maski maging si Boy Tapang ka pa. Well, ito ang mga estratehiya na nakikita natin at napansin natin sa bawat isa. Ano sa palagay nyo? Sino nga ba ang may posibilidad na manalo sa laban ng dalawa? Sino nga ba ang magpapatumba? Sino nga ba ang magbibigay ng pigati sa kanilang puso't isipan? Kaya naman mga idol, mag-comment ka na! Hanggang dito lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye! Go. Just straight. Just straight. Just straight. Good. Okay? Just straight. Okay. Go. Wait. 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 Nice. Go. Nice. Go. Nice. Okay? 1, 2, 3, 4. Apa dia lagi? Okay? Next. Nice. Let's go. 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 Okay. Tujuh. Straight. Straight. Okay. Upper. Nice. Good. Okay. Go. Hey, go. One. Okay. Balik. Go. Nice. Go. Go. Balik, go. Okay guys, thanks.